Pagalingan ng palo ang labanan sa unang 2-club challenge sa Pili Grove Golf Club sa Pili Capitol Complex noong linggo. Sa 45 golfers, si Francesca ang pinakabata sa edad na 15 taong gulang. Patience. Patience. Kasi you really have to be patient talaga with yourself, and you have to trust your swing and yourself. Kampiyon sa torneo si Melody Basquinia mula Naga City sa women's category. Si Ricky Asintista naman mula pa rin sa Naga City sa men's category. Relaxing kasi parang sabi ko nga, fun lang, mag-enjoy lang tayo. Hard work lang, practice lang ako eh. Disiplina lang. Dahil sa tagumpay ang unang event, gagawin ng buwan-buwan ng tournament sa Pili Grove. So it's part of the tourism promotion program of the province of Camarines Sur. At the same time, nakaka-generate ng trabaho. Yung true essence ng sport na kahit masama ang palo, nakangiti pa rin sila, tumatawa pa rin sila, that's really what's important here. And I'm very thankful and grateful na very successful pong event. Sa mga nais naman sumubok ng golf, bukas ang Pili Grove Golf Club, Lunes hanggang Linggo. Gusto kong anyayahan ng mga hindi pa marunong mag-golf, yung marurunong na. Try nyo Pili Golf Club dito sa CWC Complex, world-class facility. Kung gusto nyo sumali, mag-practice na lang kayo sa driving range. Tuturuan ko kayo, ako si Coach Ray. Sobrang nakaka-proud kasi meron tayong ganito dito sa Camsor. Love Murillo, CSN.